Yan mga kapartners, biyahe tayo ulit. Pasyal ko kayo doon sa bilihan ng buhay na manok para gawin nating dinuguan mamaya. Wala palang gutter yan dito. Ito po tayo, sarado. Parang ngayon pala mag-book. Mayroon. Ha? Dito sa kabila. Ay, doon nagbukas din oh, kanan. Ay, kaliwa. Sakit. Ah, 22? Kabayan. May kabayan pala kayo. Kabayan, bumibili din eh. Parang may balay ah. Oo. Maliliit eh. Yan, okay yan. Maliliit na rin. Dami kaya tang kukunin, kuya. Nana? Ikaw. Papalagay mo sa karton. Kaya yung karton mo. Ihiwalay mo muna dun sa lagayan. Sa kabila. Saan ka pagaling, kuya? Dito ka lang? Batas. Ayo, Okay, saan? batas. Sa may talya kami? Garnata? Talyo, layo ko na. Ha? Layo. Oo. Hindi kasi magdidinuguan saan. Oo. Iuwi namin buhay. Masarap binubuhay niya, kabaya. Oo. Yan na mga kapartners, nakabili na tayo ng manok. So uwi na tayo. Mm-hmm.